Yes, and buenos dias mga karakandol to the world. And I am Dora de Zamboanga. Sa lahat po ng bago sa channel ko, I am Dora de Zamboanga po. Okay, so just subscribe po on my channel and press the bell button to keep you updated on my video. So, ngayon, ang gagawin natin, syempre, ang gusto ko kasi maramdaman yung pinakamasarap na feeling dito sa mundo. That's why, nag 24 hours Imaginary Jowa po talaga ako ngayon. So, it's 24 hours Imaginary Jowa. Parang sa akin lang may jowa ako, pero hindi nyo nakikita kasi wala talaga. So, mga karakter, just enjoy the fun. So, bye! Yes po, mga karakandol to the world. At lalabas po muna kami with my boyfriend. Nandito po si Yan. Okay. Say hi, Kyle. Okay. Ito pala si Kyle, mga karakandol. So, hindi siya nakakaintindi ng Chabacano. So, dapat magtatagalog po tayo. Kaya kasi galing po siya Manila. Ha? So, diba ang cute-cute ni Kyle? Mga karakandol. Naiinis talaga ako kasi sabi niya mag-date-date dito kami. Tapos hindi ako sanay sa mga date-date na yan. So, Kyle, are you ready now? We will go to town, ha? Kain-kain po kami. Bye, mga karakandol to the world. See you around! Oh, ha? Dito na muna tayo kasi may meeting pa ako. Mamaya na tayo magpunta doon. Nandito kami sa City Hall ngayon kasi may meeting ako. Dito si Kyle. Umuupo din, ha? So, mga karakandol. Ano man? Wag lang. Oh, ikaw. Ganun. Wag, babe. Huwag makalik-halik sa akin. Kasi alam mo na, nag-cam tayo. Nag-start na ako ng vlog. Ikaw talaga makalik-halik sa akin. Ay, so, Siyempre, mag-me time muna kami dalawa. Diyan, say hi muna, be. Ayan, ganun, kambe. Siyempre, ano na muna kami, mag-pick up lines. Kasi alam ko, marunong talaga yun siya mag-ganun. Tai ka ba? Hindi ko kayang paglaruan. No, bongga mo. O, ikaw naman. Sige. Sige. Bakit? Mahal na mahal kita. Hindi ako matatakot, mahihiya. Ano man ang sabi. yes, mga karakandol, and we are here at Coffee Q kasi gutom na si babyboy. Pero, okay, are you okay? So, ano gusto mo kainin? Palabiro talaga to. Oo, gusto niya daw kainin ako. Okay. Pero anyway, kain na kami mamaya. So, pipili kami ng pagkain nila. Okay, correct. Tapos, luto-luto kami dito mamaya. Gusto ko pa natin. Tapos, isusubo niya ako. Are you okay? Are you having time? Gustong-gusto daw niya yung climate dito sa atin. Napaka-cute niyan. So, mamaya na. Laptop ko. Mamaya na kami. Kiss-kiss kumigo makapreste. Sige na. Kiss na na. Ano? Ngayon, ayaw mo na, ha? Ako din natin ang mo kiss daw. Sige yan. So, mga karatalawan, stay put lang. Hindi umira na ka. Ano po ba? Gusto mo? Ayaw mo dahil. Wait lang.
vitamin, yung vitamin niya. So, mga karakalo to the world, happy to be. Yes, and we're finally home, mga karakalo to the world. Napapagod ako. Okay. Pagod ako maglakwacha together with my beb. Okay lang, beb. Nag-enjoy ka? So, enjoy daw siya. Correct. So, matutulog na kami in a while. Pero, syempre, usap-usap muna tayo with my beb. Kawait na muna sa kanya. Ano masasabi mo sa, ano namin dito, Zamboanga, beb? Ano masasabi mo sa Zamboanga? Ang sweet ng bebe ko. Correct. Ayan. Ha? May ano? Nag-ano pa tayo? Nag-live pa ako. Ano? Oo nga, may ano. Ano ka man? Gusto niya mag-ano? Bes. Ayoko pa. Aga pa kaya. Gusto niya ano mo na, yung gagawin namin mamaya. Correct. Oo, dyan ka muna, Beng. Mainis man ako sa'yo. Grabe. Oo nga. Ano ba? Hinihila niya ako, guys. Ayoko. Sige na lang, kay. Pagbibigyan ka na lang kasi napakagwapa ng boyfriend ko. Correct? Oo. So, mamaya, may gagawin po muna kami, ha? So, wag po kayong ano, ha? Sige. Maselos kasi ganda talaga, ginagawa talaga yan ng mga magjowa. Kaya pagbibigyan ko na lang siya. Correct? Sige na, pagbibigyan kita. Pero isa lang. Isa lang. Ha? Huwag na, kay ma-conscious ako sa audience natin. Dapat may ano ako. Bakit mo? Guys, nagdagawin na kami. Correct? Alam mo naman. Sorry. Pero hindi ko pa isusuko yung bataan ko. So, essential na. So, close muna ako ng lights, mga karakter to the world. Bye! Para hindi na kayo klaro sa amin.